nagkaroon ng lumabas yung picture ng private dinner nyo with Revia Mateo, and then nakasama mo pa sa photoshoot si Samantha Bernardo. Mga beauty queen, may binubuksan ka bang pinto dito? Naku, ang dami rin nagtatanong sa akin yan, pero sinabi ko talaga na sa ngayon na sobrang maganda yung binibigay sa akin ng network. Sa ngayon po talaga napakahirap tanggapin kasi may kailangan kang i-sacrifice. May kailangan kang bitawan para makapag-focus ka doon. And right now talaga sobrang happy po ako sa GMA. Kaya sabi ko sa kanila, kapag binigay para sa atin, tanggapin natin. Pero sa ngayon talaga parang ito pa lang yung binibigay sa akin. So, dito muna tayo mag-focus. And kasunod naman nun, just in case lang, no? Just in case, if ever mag-decide ka, ano yung crown na pwede mong target? Miss Universe Philippines. Of course, dito. Dito. Or Miss Universe mismo. Sana. Bakit? Bakit Miss Universe? Wala lang, parang pag Miss Universe ka, parang wala eh. Ang dami niyang paano ba? Ang dami niyang sakop, ang daming like Pia words ka. Or sobrang na-inspire na ako ni Pia kasi. So, kaya Miss Universe ang naisip ko talaga. Okay, so, ayun lang. And kakapalan ko na rin yung mukha ko, no? Sana ma-invite mo kami sa bahay mo after pandemic para makita namin. Yes!